Bishop po, sa ating beloved Brother Alvin, mga minamahal, hallelujah. Tayo po yung manalangin, mga minamahal, hallelujah. Ako po dagila pagpala namin ang mga Diyos at mga kapangyarihan sa langit. Sa pangalan mo ay pinakamamalapay Jesus, hallelujah. Sa unang paghuhod, pananalangin namin ginagala mala Pastor Will Desada Almeida, malapay ng lubos mo ang aming pupuri. Pagpapasalamat, malapay noon sa umaga pong ito, malapay noon nandyan, malapay noon ang kami sinamahan mo, malapay noon naging dakilang pag-ibig, malapay noon sa bawat paglagis, malapay sa bawat yugto, malapay namin pananambahan na tunay mo itong pinagpala, malapay noon, hallelujah, mula po sa pag-MC sa opening prayer, malapay noon sa mga buhay na patutuo, malapay sa iyong kamanghamangang gawa, kapangyarihan, malapay noon, hallelujah, magiging po, malapay noon sa dinila po ng mga awit, malapay noon, naging daluyan, naging napakatamis at banal na presensya, malapay noon, maraming salamat, maging din po malapay sa aming matatapat na mga anak, malapay noon sa bahagi ng pagbibigay, malapay noon, maraming salamat, malapay noon sa mga oras na ito, malapay noon, hallelujah, hindi man po kami karapat dapat lahat, malapay noon, kami dumudulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, malapay noon, ngunit bagong lahat, malapay kami, hallelujah, na narito, malapay noon, nagpapakumbaba, nagsisisi, malapay noon, sa mga kami nasumpungan, malapay noon, sa aming mga pagkasala, pagkakamali, pagkukulang, malapanginoon, hallelujah, naway, malapanginoon, buksan ang bawat puso at isipan, malapanginoon, hallelujah, nararito, malapanginoon, sa bawat isa sa amin, malapanginoon, hallelujah, matanggap, malapanginoon, sa ang iyong mga banal na salita, malapanginoon, maging kabusugan, malapanginoon, sa aming espiritual, malapanginoon, na pananampalataya, malapanginoon, sa ganang akin, malapanginoon, wala po akong magagawa, sa lamang po kung maasa tabag, kapangyarihan, malapanginoon, ikaw ang malapanginoon ang maglagay, malapanginoon, hallelujah, sa aking mga labi, ng mga kataga, angkop sa pangailangan sa bawat espiritual, sa bawat isa sa amin, malapay sa iyong makapangyarihang pangalan, aming pinakamamalapay Jesus, sa unang paglud pananalangin, namin ginagala malapay sa Desada Almeida, sa makapangyarihang pangalan ni Jesus, sama-sama naming sinasaway lahat ng mga demonyo balaging guardang, umaaligid, hallelujah, sa lugar na ito, malapay lalugaw ng kaaway, cast out in Jesus' name, amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah. Ngunit bagong lahat, mga minamahal ko muli nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na punis po lamang, hallelujah, doble paggalang, pagrespeto po, mga minamahal, sa ating kagalang-galang mga Pastor Will Desada Almeida, ganun din po sa mga turo at aral, mga minamahal na iniwan po, mga minamahal, hallelujah, ng ating beloved Mama Dear, mga minamahal, sa kanilang po mga beloved children, mga minamahal, at sa inyo pong lahat, mga minamahal, baguhan man o datihan, mga minamahal, hallelujah, magiging po sa ating mga live webcast viewers, mga minamahal, hallelujah, sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal, magiging po sa pangangasiwa, may sa lugar na ito, sa ating beloved Ordin Preacher, kaya Bubinir, mga minamahal, isang mapagpalang umaga na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, isang gising na palakpak, mga minamahal, para po sa ating dakilang Diyos, lahat magsabing, praise the Lord! Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hinihiling ko po, mga minamahal, ang bawat isa, mga minamahal, ay manatiling gising, mga minamahal, hallelujah, dahil po, mga minamahal, kanina, mga minamahal, nung pagdating ko po, mga minamahal, hallelujah, dito po, mga minamahal, nakita ko po ang aking duty, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, bago ako lumuhod, mga minamahal, may hallelujah, nakahanda na, mga minamahal, may naka-ready na, mga minamahal, may nabuklat na ako, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, pinasadahan ko ito, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, walang pumapasok sa aking isipan, mga minamahal. Kahit ito, mga minamahal, hallelujah, ay nandun na, mga minamahal, hallelujah, na bawa yugto na, mga minamahal, na mga talata, naka-arrange na, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, hallelujah, sa kabutihan at abag ng ating dakilang Diyos, di man po karapat dapat, mga minamahal, alam niyo po, binigyan po ako ng mga talata na pumapasok sa aking isipan, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, ay napakahalaga, mga minamahal, sa umagang ito, mga minamahal. Ito ay angkop, mga minamahal, hallelujah, upang alalahanin, mga minamahal, ang kabutihan ng ating dakilang Diyos habang tayo ay nabubuhay, mga minamahal, sa mundong ito, mga minamahal. Dahil po, mga minamahal, kung paano, mga minamahal, nilalang ang tao, mga minamahal, na kumakain sa mundong ito ng 3 times a day, mga minamahal, ganun din po yan sa ating spiritual, mga minamahal, na paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil po, mga minamahal, kung dumalo tayo ng Wednesday, sa madaling sabi, nag-almusal na tayo niyan, mga minamahal. Hallelujah, napakinggan na natin, mga minamahal, ang ating tema nung Wednesday, mga minamahal, angkop sa pangangailangan ng espiritual sa bawat isa sa atin, mga minamahal. At ngayon, mga minamahal, sa mga oras nito, mga minamahal, tanghalian po, mga minamahal. Hallelujah. Nasabi nga, mga minamahal, natin ginagala, mga Pastor Will Desada Almeida, mga minamahal, na sinundan, mga minamahal, nakasulat sa Biblia, mga minamahal, purihin ang ating dakilang Diyos mula sa pagsikat ng araw hanggang sa paglubog, mga minamahal, 24 hours, mga minamahal. Para pagampunan natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord.
at hinati-hati po yan, mga minamahal, ng ating ginagalang Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal. Nung Wednesday, mga minamahal, 4 na oras, mga minamahal. Itong ating pagpa-Friday overnight, mga minamahal, 9 na oras, 13 hours na, mga minamahal. At ang ating Sunday General Service, mga minamahal, nag-i-start po yan ng alas 9, mga minamahal, natatapos yan, mga minamahal, hanggang alas 3 o alas 4, mga minamahal. Kwentahin po yan natin, mga minamahal, hallelujah, 9 to 12, 3 hours, 1 to 3, 6 na oras, minsan hanggang alas 4, 7 oras, mga minamahal, sa madaling sabi, mga minamahal, hallelujah, nandyan mga minamahal, hallelujah na kapag minamahal 21 hours, mga minamahal, sa madaling sabi, kulang pa po tayo ng 3 oras. Subalit, mga minamahal, ang propeta ng Diyos sa ating ginagalang mga Pastor Will Estrada Almeida, nagkakaroon ng mga Bible study, mga minamahal, hallelujah, kapag walang gawain, mga minamahal, ganyan, hallelujah, grabe magpuri, mga minamahal, hindi pa sumikat ang araw, pinupuri na ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Lahat ng nakakaunawa, magsabing, praise the Lord. Ito ang ating tanghalian na ipinagkalob ng ating dakilang Diyos. At pagdating ng Sunday, mga minamahal, yun yung in general na, mga minamahal, hallelujah, yung araw, mga minamahal, hallelujah, ng pamamahinga, mga minamahal, pamamahinga sa hindi sa katawan, mga minamahal, bagkus, mga minamahal, hallelujah, ang ating spiritual na pananampalataya, mga minamahal, hallelujah, na nandyan, mga minamahal, dinadaanan ng kasalanan, mga minamahal. Kaya ang ating tema, mga minamahal, hallelujah, sa umagang ito, mga minamahal, hallelujah, remember na the Creator in the days of the youth, mga minamahal. Alalahanin mo rin naman, mga minamahal, ang may lalang sa iyo sa kaarawan ng iyong kabataan, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, hallelujah, ang ating mga minamahal topic, mga minamahal, sa umagang ito, mga minamahal. Sabi nga, mga minamahal, hallelujah, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Nung nilalang ang mundong ito, mga minamahal, ay napakaganda, mga minamahal. Walang dungis, mga minamahal. Subalit dinaanan ng kaaway, mga minamahal, hallelujah. Na tinapon dito, mga minamahal, hallelujah, si Lucifer, mga minamahal, upang sirain ang napakagandang plano ng ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Nagdaan ang dekada, taon-taon, mga minamahal, ang lumipas, mga minamahal, inalala tayo ng mahal na Panginoon. Siya'y nagkatawang tao, mga minamahal, dahil grabing pag-ibig, mga minamahal. Hallelujah, na nandyan, mga minamahal, ang nilikha ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, ay nasisira, mga minamahal, ng gawa ng kaaway. Hindi pumayag ang ating dakilang Diyos na buhay na inalalat niya tayo, mga minamahal, upang, mga minamahal, sa krus ng Kalbaryo, mga minamahal, sa ating kapanahunan, mga minamahal, ibinigay, mga minamahal, ang totoong pastor, mga minamahal, na nanalangin araw at gabi, mga minamahal, grabing pag-ayuno na ating ginagalang mga Pastor Will Estrada Almeida, upang tayong lahat, mga minamahal, ay tawagin sa buong katotohanan. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Basahin po muna natin, mga minamahal, ang pambungad na talata dito po sa Ecclesiastes o sa mga ngaral, mga minamahal. Ang kabanata po ay 12 at ang talata po ay 1. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng mga ngaral, amen, praise the Lord. Kapitulo 12, ang talata po ay 1. Ganito po sinasabi, alalahanin mo rin naman ang may lalang sa iyo sa mga kaarawan ng iyong kabataan, bago dumating ang mga masamang araw at ang mga taon ay lumapit, pagka iyong sasabihin, wala akong kaluguran sa mga yaon. Amen. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord! God bless you po sa ating Bible reader, mahal na Panginoon po, mga minamahal, ang magpala sa kanyang banal na salita, mga minamahal. Dahan-dahanin ko, mga minamahal, intindihin po natin mabuti, mga minamahal, ang talatang ito. Alalahanin mo rin naman ang may lalang sa iyo sa mga kaarawan ng iyong kabataan, mga minamahal. Alalahanin natin, mga minamahal, abang tayo ay nabubuhay dito, dapat, mga minamahal, haliw ang ating puso't isipan nakatuon lagi sa kabutihan ng mahal na Panginoon, bago dumating, mga minamahal, ang masasamang araw. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, na kaya, mga minamahal, inuna ang dapat alalahanin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos bago dumating ang masasamang araw, mga minamahal, upang, mga minamahal, ang ating sarili, mga minamahal, ang pakikipagbagang espiritual hindi manlalamig, mga minamahal, nananatiling malakas, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Kapag dumating ang masasamang araw, mga minamahal, ikaw ay mainit na naglilingkod sa ating dakilang Diyos. Inaalala mo lagi ang kabutihan ng ating dakilang Diyos. Kahit anong dilubyo ang mangyayari sa mundong ito, mga minamahal, nananatili kang matatag, mga minamahal, sa harapan ng ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Hindi baga, mga minamahal, marami ang nanglupaypay, mga minamahal. Marami, mga minamahal, ang tumatawag na umaalala, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal.
Subalit nauuna ang masasama, mga minamahal, hallelujah, na dumadaan mga minamahal sa kanilang buhay o sa mundong ito, mga minamahal, bago nila alalahanin ang mahal na Panginoon. Subalit tayo, mga minamahal, na tinawag sa buong katotohanan na tinuruan ng ating ginagalang mga Pastor Will Estrada Almeida, dapat pala mga minamahal, unain lagi natin ang kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, purihin natin siya, mga minamahal, na may mainis, maningas na paglilingkod, mga minamahal, kapag may dumating ng mga bagay na masasama, mga minamahal, ang Kristiyanong tunay, mga minamahal, laging matatag, laging malakas, mga minamahal, dahil may pag-ibig, may espiritu ng ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord, mga minamahal. At sa susunod, mga minamahal, bago dumating ang taon ng ating buhay, mga minamahal. Bago dumating, mga minamahal, lumapit, mga minamahal, ang taon, mga minamahal. Ano yung paglapit ng taon, mga minamahal? Habang ikaw ay narito sa mundong ito, mga minamahal, habang ikaw ay naglilingkod, mga minamahal, paiksi ng paiksi ang iyong taon, mga minamahal. Hallelujah, umaba, nadadagdagan ang iyong taon, mga minamahal, hanggat ang iyong buhay, mga minamahal, ay manghina na, mga minamahal, kukunin na, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos. Kaya bago dumating ang bagay na yun, mga minamahal, hallelujah, ang iyong taon ay nauubos na dito sa mundong ito, mga minamahal. Sabi na banal na kasulatan sa ating nabasa, mga minamahal, alalahanin mo lang ang kabutihan ng ating dakilang Diyos, unahin mo lagi ang kalooban ng ating dakilang Diyos. Dumalo ka ng 3 times a week upang makamtan mo ang langit, mga minamahal, na pinangako ng ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord. Napakahalaga pala, mga minamahal, kapag inaalala natin lagi, mga minamahal, maging hallelujah, hindi lamang dito sa ating banal na gawain, maging sa ating tahanan, mga minamahal. Kaya nung mga minamahal, nung kami, mga minamahal, ay pumunta, mga minamahal, hallelujah, ng meeting ng mga leaders, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, sabi ng ating Minister Willie Jim Fox, mga minamahal, beloved son, mga minamahal, ating hallelujah, ng ating mga pastor, mga minamahal. Dapat magkaroon tayo, mga minamahal, lagi, mga minamahal, ng pagkakaisa, unity, mga minamahal. Hallelujah. Kapag sinabing unity, may pagkakaisa, mga minamahal, nandyan, mga minamahal. Hallelujah. Iniimpok natin, mga minamahal, ang pag-ibig ng ating dakilang Diyos. Hindi natin inahayaan, mga minamahal, na dumaan ang gawa ng kaaway, mga minamahal. Pag-ibig, mga minamahal, ang manatili sa ating kalagitnaan, mga minamahal. Grabe, mga minamahal. Hallelujah, nandyan, mga nakaka-bless, mga minamahal. Hallelujah, nung ako'y nandoon, nung kami pumunta, mga minamahal, alam niyo po, grabing pag-ibig, mga minamahal. Ganun pala, mga minamahal, kapag nagtitipon ang mga banal, mga minamahal, lalong-lalo na nakasama, mga minamahal, ang mga beloved children, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos. Bago mag-umpisa, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, ang meeting, mga minamahal, nandiyan ang pagpupuri, masayang awitin, mga minamahal. Pagdating na malumanay na awitin, grabing kapuspusan, mga minamahal. Hindi mahinto-hinto na kapuspusan, mga minamahal, sa madaling sabi, mga minamahal, ang pag-ibig ng ating dakilang Diyos na buhay, dahil inaalala, mga minamahal, hallelujah, natin, mga minamahal, ang kabutihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, pinagkatipon-tipon, mga minamahal, hallelujah, upang sa ikakaayos, ikagaganda ng banal na gawain ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Nandun ang Santong Espiritu ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Purihin ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Kaya sabi nga, mga minamahal, hallelujah, dapat, mga minamahal, ang ating pagkakilala, mga minamahal, hallelujah, sa buong katotohanan ng ating dakilang Diyos, mga ingatan po natin ito, mga minamahal, upang wag po, mga minamahal, maagaw ng kaaway. Basa po ang sumunod na talata. Hebreo, ang kabanata po 10, mga minamahal, hallelujah, at ang talata ay 23, talon sa 25. Amen. Praise the Lord. Aklat po ng Hebreo 10, sa talatay 23, talon sa 25, na ating ingatang matibay ang pagkakilala ng ating pag-asa upang huwag mag-alinlangan sapagkat tapat ang nangako. Na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mangag-aralan sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Amen. Palakpakan po na natin ang ating dakilang Diyos. Lahat po tayo, mga minamahal, batidnan po natin, mga minamahal, na nasa huling panahon na po tayo, mga minamahal. Batid po natin, mga minamahal, ang araw, mga minamahal, ay nalalapit na, mga minamahal. Magwawakas na, mga minamahal, ang mundong ito, mga minamahal. Pasikip na ng pasikip, mga minamahal, ang hallelujah, ang mundong ito, mga minamahal, para sa mga Kristiyano, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, gusto ng ating dakilang Diyos, alalahanin mo siya lagi, mga minamahal, upang sa pagkikipagbagang espiritual, mga minamahal, hindi hihiwalay sa iyo ang pag-ibig ng mahal na Panginoon. Mga minamahal, kahit anong sabi, mga minamahal, sa 25, mga minamahal, na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon.
Purihin ang ating dakilang Diyos. Sabi ko sa pambungad, mga minamahal, kumain tayo ng almusal ng Wednesday, tanghalian ng Friday, mga minamahal, at in general, in Sunday, mga minamahal. Grabing kabusugang espiritual ang ating matatanggap kapag nakadalo po tayo ng 3 times a week, mga minamahal. Hallelujah, para po sa ating mga live webcast viewers, mga minamahal. Hallelujah, para po sa mga ng lupay-pay. Hindi namin ibig kayo ay saktan, mga minamahal. Bagkus, mga minamahal, sabi sa banal na kasulatan, mga minamahal. Hallelujah, kapag binawasan mo ng isang letra o dinagdagan mo ng isang letra, mga minamahal, magkakasala ka sa harapan ng ating dakilang Diyos na buhay. Hindi po kami malalangit. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Kung paano tayo inibig ng ating ginagalang mga Pastor Will Estrada Almeida, ganun din po kami na tumatayo, mga minamahal. Hallelujah, iniibig din po namin kayo lalong higit, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah, habang mga minamahal, tayo ay may panahon pa, mga minamahal. Hallelujah, dito sa mundong ito, mga minamahal, huwag na nating sayangin. Ultimo minuto, ultimo oras, ultimo araw, ultimo panahon, mga minamahal. Dahil kapag ang banal na kasulatan ang nagsasabi, mga minamahal, ng kaligtasan, wala nang bukas. Ngayon mismo, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Purihin ang ating dakilan Diyos. Sabi nga sa 23, ingatang matibay ang pagkakilala, mga minamahal. Ingatang matibay ang pagkakilala sa madaling sabi, mga minamahal. Halyamang nalaman natin na tinawag tayo, mga minamahal, pinalaya tayo, mga minamahal, sa mga kasalatan, mga minamahal, sa mga kasalibutang gawa ng kaaway, mga minamahal. Layamang pinalaya tayo sa kasalanan, haleluya, at naintindihan ang buong katotohanan sa gawa ito na itinuro ng ating ginagalang mga Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal. Ingatan natin, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon na huwag nating hayaan, mga minamahal, ang pagkakatipon ng mga banal, mga minamahal. Dahil alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, ang hiling ng propeta ng Diyos ng ating ginagalang mga Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal, kung niloob ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, gusto, mga minamahal, ng ating ginagalang mga Pastor Will Estrada Almeida, babalik ang mahal na Panginoon sa araw ng kawain. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Purihin ang Diyos na buhay, mga minamahal, at makapangyarihan sa lahat, mga minamahal. Hallelujah, grabe ang pagmamahal ng ating dakilang Diyos na buhay sa isang katauhan, mga minamahal. Kaya mayroong mga banal na salita, mga minamahal, upang ituwid natin ang ating sarili, mga minamahal. Upang, mga minamahal, bigyan nating halaga, mga minamahal, ang katotohanan, mga minamahal. Hallelujah, ipinakilala ng ating ginagalang mga Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal, dahil ang katawang ito, mga minamahal, ito ay templo ng ating dakilang Diyos na buhay. Lahat magsabing, praise the Lord. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Napakahalaga, mga minamahal, ng pagkakatipon ng mga banal. Wala tayong maidadahilan, mga minamahal, kung dumating ang araw ng hallelujah, pagbabalik ng ating dakilang Diyos na buhay, ay dahil may inuna tayo, mga minamahal. Dahil, mga minamahal, may pinuntahan ako, mga minamahal. Dahil may party, may trabaho ako. Hindi po natin yun maidadahilan sa harapan ng ating dakilang Diyos na buhay. Bakit? Napakahaba ng iyong buhay dito sa mundong ito, mga minamahal. Gusto ng ating dakilang Diyos, igugol mo ang iyong sarili, mga minamahal. Hallelujah, sa harapan o sa pagpupuri o sa pagdalo, mga minamahal, o sa pagpunta, mga minamahal, sa bahay-sambahan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, upang siya iyong purihin, upang siya iyong sambahin, mga minamahal. Dahil dito sa minamahal, hallelujah, ang powerhouse na mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, dito mo nararamdaman ang Santong Espiritu. Tumutulo ang iyong luha, mga minamahal. Hallelujah, nandyan, mga minamahal, ang kagalakan, mga minamahal, na hindi kayang ibigay ng sanlibutan. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Dahil kung paano, mga minamahal, kapag hallelujah, nawala sa ating isipan, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay na lagi dapat natin siyang alalahanin, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, iisa lang ang buhay ng isang tao, mga minamahal. Iisa lang ang itinakda, mga minamahal, ng buhay ng isang tao, mga minamahal. Kaya, mga minamahal, hallelujah, huwag po tayong masaktan, mga minamahal. Dahil ang salita ng ating dakilang Diyos, sabi sa banal na kasulatan, parang, mga minamahal, talim ito na magkabila ang talim. Parang kutsilyo na magkabila ang talim, mga minamahal. Parang tabak, mga minamahal, na magkabila ang talim. Grabe, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay.
Iisa ang ating buhay, mga minamahal, at ang buhay na ito, mga minamahal, ang katawang ito, mga minamahal, ay mauuwi sa alabok. Ang ating espiritu, mga minamahal, dalawa lang ang mapupuntahan. Langit o impyerno, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Hindi natin masisisi ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil narinig natin, mga minamahal, ang pangangaral ng ating ginagalang mga Pastor Will Rizada Almeida, mga minamahal, na dito, mga minamahal, may langit at impyerno, mga minamahal. Minsan, mga minamahal, hallelujah, nandyan ipinagliliban ang pagdalo, mga minamahal. E paano pag bumalik ang mahal na Panginoon? Nakakalungkot na bagay. Huwag nating idahilan, hindi, hallelujah, hindi pa ako handa, mga minamahal. Huwag nating idahilan, hindi natin narinig ang buong katotohanan, mga minamahal. Mula nung tayo ay tawagin, mga minamahal, sa ministeryong ito, mga minamahal, ipinangaral na, mga minamahal, direct to the point, langit at impyerno ang pupuntahan ng isang tao. Basa Hebreo 10:27. Amen. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ito po sa aklat ng Hebreo, Kapitulo 10, ang talata po ay 27. Ganito mo sinasabi, kundi isang kakilakilabot na paghihintay sa paghuhukom at isang kabangisan ng apoy na lalamon sa mga kaaway. Hebreo 10:27. Amen. Praise the Lord. Hebreo 10:27. Amen. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa may Hebreo 10:27, kundi isang kakilakilabot. Amen. Praise the Lord. Namahal. Hallelujah. Amen po. Kundi isang kakilakilabot na paghihintay sa paghuhukom at isang kabangisan ng apoy na lalamon sa mga kaaway. Amen, praise the Lord. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabi, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabi, praise the Lord. Kakilakilabot na bagay, mga minamahal. Hallelujah, sabi sa banal na kasulatan, mga minamahal. Excuse po, mga minamahal. Hallelujah, hindi mo po karapat. Dapat demonyong gawa ng kaaway, lumayas ka sa pangalan ni Jesus, mga minamahal. Ang talata po, mga minamahal, Hebreo 9 at ang talata po ay 27, mga minamahal. Ako na po ang babasa, mga minamahal. At kung paanong itinakda sa mga tao ang mamatay na minsan at pagkatapos nito ay ang paghuhukom, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabi, praise the Lord! Purihin ang Diyos na buhay. Tignan niyo po, mga minamahal. Ang gawa ng kaaway, mga minamahal, kapag hindi po tayo, mga minamahal, na nakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos, madadaya po tayo, mga minamahal. Subalit, totoong Diyos na buhay at makapangyarihan ang ating tinatawagan at ang ating pinaglilingkuran. Sabi sa banal na kasulatan, isa lamang ang ating buhay, mga minamahal. At kung paanong itinakda sa mga tao na mamatay na minsan at pagkatapos nito ay ang paghukom. Yan na po, mga minamahal. Iisang buhay lamang mayroon ang isang tao, mga minamahal. Pagkatapos namatay na minsan, mga minamahal, paghukom, mga minamahal, haharap sa judgment, mga minamahal, haharap sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Titignan, mga minamahal, hallelujah, kung ang isang tao, mga minamahal, hallelujah, ay nagkaroon ng pagtitiis, mga minamahal. Kung ang isang tao, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, ay binigyan halaga, mga minamahal, ang pagkatawag sa harapan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Dahil, mga minamahal, hallelujah, ang tao, mga minamahal. Kapag ang tao ay nakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos na sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia, mga minamahal, hallelujah, magtatagumpay ka, mga minamahal. Saan po na natin narinig, mga minamahal, ang totoong sinasabi ng Espiritu ng Iglesia, mga minamahal, sa katauhan ng ating ginagalang mga Pastor Will Rizada Almeida? Dito lamang po yan, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Basahin po na natin ang Apokalipsis 2 at ang talata po ay 11. Amen. Praise the Lord. Aklat po ng Apokalipsis, Kabanata 2, talatay 11. Ang may pakinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa may iglesia. Ang magtagumpay ay hindi parurusahan ng ikalawang kamatayan. Amen. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Ang magtatagumpay at nakikinig, mga minamahal, sa salita ng ating dakilang Diyos na buhay na sinasabi sa Espiritu sa banal na iglesia, mga minamahal, hindi paparusahan, bagkus magmamana ng buhay na walang hanggan. Yan po, mga minamahal, ang tunay na Kristiyano, mga minamahal.
nagkaroon ng pagtitiis, mga minamahal. Dumaan ang tag-init, mga minamahal. Naggrabe, mga minamahal, almost, mga minamahal. Hallelujah, mag-El Niño na, mga minamahal. Grabing init, mga minamahal, subalit hindi tinigyan ng tunay na Kristiyano. Bakit, mga minamahal? Naniniwala yan, nagtatagumpay yan, mga minamahal, nagkakaroon yan ng pagtitiis, mga minamahal, na kahit grabing hirap ang daraan, mga minamahal, sa kanyang buhay, mga minamahal. Haliw, titiisin niya, mga minamahal, dahil alam niya, mga minamahal, sa tuwing pumupunta siya sa banal na gawain, mga inaalala niya, hallelujah, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, alam niya, batid niya, mga minamahal, na ang ministeryong ito na kanyang nakilala, mga minamahal, ito ay tunay, mga minamahal, nandito, mga minamahal, ang Diyos na nangako ng buhay na walang hanggan. Sigurado, magtatagumpay ka sa iyong paglilingkod. Mga minamahal, haharap ka sa mahal na Panginoon Jesus. Hindi ka parurusahan. Mga minamahal, hallelujah, hihiwalay ka ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, doon sa makasalanan at hindi, mga minamahal, nagkaroon ng pagtitiis at pagpapagal dito sa lupa. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Purihin ang ating dakilang Diyos. Mayroon po ditong isang kwento, mga minamahal. Tignan niyo po, mga minamahal. Gaya ng ni Lazaro, mga minamahal, at isang mayaman, mga minamahal. Basahin po muna natin ang Ebanghelyo ay isang Lucas, ang kabanata 16 at ang talata 20 hanggang 26. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng San Lucas, Kapitulo 16, ang talata po 19 hanggang 26. Ganito po sinasabi, mayroon ngang isang taong mayaman na siya'y nagdaramit ng kulay ube na sa maselang lino at sa araw-araw ay kumakain ng sagana. At isang pulubi na ang pangalay Lazaro, lipos ng mga sugat na inilalagay sa kanyang pintuan, na naghangad na mapakain ng mga mumo na nanguhulog mula sa dulang ng mayaman. Oo, at lumapit pati ang mga aso at inimuran ang kanyang mga sugat. At nangyari na mamatay ang pulubi, at siya'y dinalas ng mga anghel sa napupunan ni Abraham, at namatay naman ang mayaman at inilibing. At sa Hades, nang nasa mga pagdurusa, ay itiningin niya ang kanyang mga mata, at natanaw niya sa malayo si Abraham at si Lazaro, at nasa kanyang sinapupunan. At siya'y sumigaw at sinabi, Amang Abraham, maawa ka sa akin, at suguin mo si Lazaro upang itubog niya sa tubig ang dulo ng kanyang daliri at palamigin ang aking dila, sapagkat naghihirap ako sa alab na ito. Sa 25, dadapot sinabi ni Abraham, Anak, alalahanin mo na ikaw ay tumanggap ng iyong mabubuting bagay sa iyong pamumuhay, at si Lazaro at sa gayon ding paraan ay masamang bagay. Dadapot ngayon ay inaaliw siya rin at ikaw ay nasa kahirapan. 26, at bukod sa lahat ng mga ito ay may isang malaking bangin na nakalagay sa pagitan namin at ninyo, upang ang mga mag-ibig tumawid buhat din hanggang inyo ay hindi maaari, at gayon din walang makatawid mula diyan hanggang sa amin. Amen. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat po sabi, praise the Lord. Tignan niyo po, mga minamahal, si Lazaro at isang taong mayaman, mga minamahal. Si Lazaro, mga minamahal, grabing hirap, mga minamahal. May karamdaman, mga minamahal. Ultimo aso, mga minamahal, hinihuran ang kanyang mga sugat, mga minamahal. Subalit naging kalugod-dugod siya, mga minamahal, sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Kahit ganung kalalagayan, mga minamahal, may karamdaman, ganan doon ang kahirapan, mga minamahal, na siya ay pulubi, mga minamahal. Nandyan, mga minamahal, siya ay may tago sa harapan ng ating dakilang Diyos. Inaalala niya lagi, mga minamahal, ang kabutihan ng ating dakilang Diyos, kahit nandoon sa ganung kalalagayan, mga minamahal. Ay, hindi niya tinignan, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, tiniis niya ang kirot, sakit, hirap, mga minamahal, habang siya'y nabubuhay dito sa mundong ito, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Wala tayong maidadahilan, mga minamahal. In the judgment day, mga minamahal, nandyan, mga minamahal, ang taong mayaman, mga minamahal. Sagana, mga minamahal, sa pamumuhay dito sa mundong ito, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Yamang tayo ay nakakilala sa buong katotohanan, mga minamahal. Dumaan sa atin, mga minamahal, ang hirap ng buhay, mga minamahal. Dumadaan tayo, mga minamahal, sa karamdaman, mga minamahal, hanggang dumaan, mga minamahal, ang pagpapala, mga minamahal, sa ating buhay, mga minamahal, habang tayo ay naglilingkod, mga minamahal. Kaya sabi, mga minamahal, sa banal na kasulatan, mas mabuti pa, mga minamahal, ang isang taong mahirap kaysa isang taong mayaman makapasok
mga minamahal, sa karihan ng ating dakilang Diyos na buhay. Marami ang pinagpapala, mga minamahal, subalit sila'y, haleluya, nawawala sa paglilingkod, mga minamahal. Pinahalagahan, mga minamahal, ang yaman ng mundong ito, mga minamahal. Pinahalagaan, mga minamahal, haleluya, ang mga bagay, mga minamahal, haleluya, na nakalulugod, mga minamahal, sa sanlibutan, mga minamahal, hindi nakalulugod sa harapan ng ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, tignan nyo yung mayaman in the judgment day, napunta siya sa impyerno. At si Lazaro, mga minamahal, kayo na narito, mga minamahal, dumadalo ng Wednesday, dumadalo ng Friday, dumadalo ng Linggo, nagkakaroon ng pagtitiis, mga minamahal. Hindi tinignan ang hirap, mga minamahal, hindi tinignan ang karamdaman, mga minamahal, hindi tinignan ang kagalingan, mga minamahal. Bagkus tinignan natin dito, mga minamahal, ay ang pangako ng ating dakilang Diyos na may buhay na walang hanggan sa piling ng mahal na Panginoon. Mga minamahal, tulad ni Lazaro, mga minamahal. Grabe, mga minamahal, ang dinanas ni Lazaro hanggang siya'y kunin, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na buhay. At tignan niyo po, mga minamahal, ang napuntahan ni Lazaro. Mga minamahal, napakagandang kalalagayan, mga minamahal. Yung kanyang mga sugat, mga minamahal, nawala. Yung kanyang karamdaman, nawala. Yung kanyang hirap, nawala. Bakit, mga minamahal? Dinala siya ng anghel, mga minamahal, sa sinapupunan ni Abraham, mga minamahal, at doon ay inaaliw siya rin, mga minamahal. Grabing kasiyahan, mga minamahal, haleluya, ang dinadanas na ni Lazaro sa piling ng mahal na Panginoon. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Ganyan po tayo pagdating ng araw, mga minamahal, panghawakan natin ang ating pagkakilala, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos, at alalahanin natin lagi, mga minamahal, haleluya, na may tumawag sa atin, mga minamahal, sa buong katotohanan, mga minamahal, may napako sa krus na bayubay, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, upang ang ating mga kasalanan, mga minamahal, haleluya, sa patuloy nating paglilingkod, mga minamahal, haleluya, pinapatawad tayo ng ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil po, mga minamahal, sabi nga, mga minamahal, ang magtagumpay, mga minamahal, haleluya, ay uupong kasama, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na buhay. Basahin po na natin ang Ebanghelyo, ay kasang, haleluya, ang Apokalipsis ni Juan, ang kabanata po ay 3, at ang talata po ay 21. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Basahin po na natin dito po sa Apokalipsis ni Juan, ang kabanata po ay 3 at ang talata po ay 21. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord! Malapit na po tayong matapos, magtiis po tayo, manatili pong gising, mga minamahal, upang mga minamahal, haleluya, makain po natin ang pagkain espiritual. Amen. Aklat po ng Apokalipsis, kabanata 3, talata 21, ang magtagumpay ay aking pagkakaloobang umupong kasama ko sa aking luklukan. Gaya ko naman na nagtagumpay at umupong kasama ng aking Ama sa kanyang luklukan. Amen. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Grabing pangako ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Haleluya, pinangako ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, sa ating paglilingkod na ito, mga minamahal. Kasama nating mga minamahal, upo sa luklukan ng ating dakilang Diyos. Pangako yan ng ating dakilang Diyos na doon, mga minamahal, tulad ni Lazaro, mga minamahal, na nandoon, mga minamahal, wala ng hirap, wala ng kapighatian, mga minamahal, wala ng pagsubok, mga minamahal, wala ng agam-agam, mga minamahal, bagkus kasiyahan, mga minamahal, sa piling ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Kaya anong may dadahilan natin, mga minamahal, haleluya, sa harapan ng ating dakilang Diyos, wala, kahit isang letra, wala, mga minamahal. Dahil napakabuti ng ating dakilang Diyos na buhay, yamang nalalaman natin ang katotohanan, mga minamahal. Sabi sa banal na kasulatan, mga minamahal, kakasamahin tayo, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos sa kanyang paraiso, mga minamahal. Na doon, mga minamahal, kunting panahon na lamang, mga minamahal, ang ating pagtitiis dito sa mundong ito, mga minamahal. Kunting pagtitiis na lamang, mga minamahal, isipin natin lagi, mga minamahal, haleluya, hana sa ating paglilingkod, mga minamahal, bukas na, mga minamahal, ang pagbabalik ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Huwag po natin tignan ang hirap ng buhay.
Huwag natin tignan mga minamahal ang mga bagay-bagay dito sa sanlibutan na nakakaaya-aya, mga minamahal na nakapagliligaw ng ating espiritual na pananampalataya. Sabihin natin sa ating sarili kapag nandyan na ang gawa ng kaaway, mahal na Panginoon, takpan mo ang aking mata sa gawa ng kasalanan. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil po mga minamahal, sabi ng mahal na Panginoong Isus, mga minamahal, pagdating ng araw, mga minamahal, ng kanyang pagbabalik, mga minamahal. Kung paano tayo, mga minamahal, na dumaan bilang magulang, mga minamahal, na grabing pagmamahal ng kanyang anak, mga minamahal. Ang magulang na grabing pagmamahal sa kanyang anak, mga minamahal. Na kahit, mga minamahal, ang kanyang anak, mga minamahal, hallelujah, ay punong-puno ng kasalanan, mga minamahal, na lagi niyang nasasaktan ang kanyang mga magulang, mga minamahal. Subalit ang ating Ama na nasa langit, mga minamahal, kahit anong kasalanan ang ating ginawa, mga minamahal, tayo, mga minamahal, na itinuring na anak, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Tayo na itinuring na anak ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hindi tayo karapat-dapat, mga minamahal, isang marumi, isang basahan sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Subalit inibig tayo ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Inihikayat namin, mga minamahal, sa lahat ng nanlulupaypay, hinihintay kayo ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Basahin natin ang huling talata, Apokalipsis 21:7, mga minamahal. Grabing pangako, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ako na pong babasa. Ang magtagumpay ay magmamana ng mga bagay na ito, mga minamahal. At ako'y magiging Diyos niya at siya'y magiging anak ko, mga minamahal. Isipin natin ang ating kalalagayan bilang isang magulang, mga minamahal. Minsan tayo, mga minamahal, ang ating anak na grabing kasalanan na ginawa sa kanyang magulang, mga minamahal. Iniibig pa rin natin ang ating anak, lalong higit ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Itinuring tayong anak, mga minamahal. Sabi ng mahal na Panginoong Isus, ikaw na nagtiis, ikaw, mga minamahal, hallelujah, laging dumadalo ng 3 times a week. Ikaw na ako ay lagi mong pinupuri, sabi na mahal na Panginoon Isus, mga minamahal. Uupo ka sa aking luklukan, mga minamahal. Dito ka, mga minamahal. Sa aking tabi, mga minamahal. Hindi lamang kita kaibigan, mga minamahal, bagkus ikaw ay aking anak, mga minamahal. Grabing pagmamahal ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Wala tayong may dadahilan para huminto pa sa paglilingkod na ito, mga minamahal. Wala tayong may dadahilan sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Kaya't pagsikapan natin, mga minamahal, mapagtagumpayan natin, mga minamahal, ang ating espiritual na pagkikipagbagang ito, mga minamahal. Buksan natin lagi ang ating puso't isipan, mga minamahal. Ipasok natin dito, mga minamahal, ang pag-ibig ng Diyos, mga minamahal. Na ang pag-ibig ng Diyos kapag yan ay nasa iyo, mga minamahal, lahat ng utos naganap mo na, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoong Isus. Purihin ang ating dakilang Diyos, aking na po pinagkakaloob. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pasasalamat sa ating pinakamamahal na Diyos po lamang. Aking na pinagkakaloob sa ating pinagkakaloob. It's so good to remember the goodness of God. It's so good to remember the goodness of God. You save my soul and heal my broken body. You came to die just to set me free. It's so good to remember the goodness of God. Kay gandang alalahanin ang kabutihan
kaluluwa, pinagaling aking karamdaman, kay gandang alalahanin ng kabutihan ng Diyos. Inobos niya aking kaluluwa, pinagaling aking karamdaman, kay gandang alalahanin ng kabutihan ng Diyos. Kay gandang alalahanin. Yes, Lord, hallelujah. Habang inaawit natin ang awiting ito, maminamahal. Hallelujah, ating napakinggan ang mensahe ng ating malapit sa umagang ito. Ano bang ipag-alala sa mga anak ng Diyos? Sa kabila na tayo po'y maya-maya na nagkakamali, nagkakasala. Ngunit ang ating mahal na Panginoon, hindi inaalaala ang ating mga pagkakamali, ang ating mga pagkakasala, ang kanyang tinitingnan, ang kanyang pagmamahal sa atin. Hallelujah. Gaano ba kalaki na iyong mapagkukulang? Ang Diyos ay kaya kang unawain. Kaya tayong unawain ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya wala tayong may gaganti sa Kanya. Hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. Hallelujah. Aking kaluluwa, pinagaling aking karamdaman, kay gandang alalahanin ng kabutihan ng Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, kung ating napapakinggan ang mga patutuo kagabi, narinig natin ang kabutihan na malapit sa ating mga buhay. Tayo nang nagkakamali, tayo nang nagkakasala, pero tayo pa rin ang pinapatawad ng ating mahal na Panginoon. Diyos na maunawain, Diyos na nagpapatawad, mahaba ang pangunawa. Ang kanyang inaantay, maminamahal ang kanyang mga anak, na sa kabila na napakarami na nating nagawa, na hindi na po natin napalugdan ng ating mahal na Panginoon, andyan pa rin ang kanyang pagmamahal. Andyan pa rin, pinapaalala sa atin, dati-rati ang buhay natin, wala nang puwang sa mundong ito. Andyan ang ating pagiging masama. Punong-puno ng karamdaman, punong-puno ng bisyo. Wala nang pag-asa. Nung isang araw, pumatok ang ating Diyos na nagkatawang tao. Nagpakilala sa ministeryong ito. Nakilala mo ang ating mahal na Panginoon. Ilang taon ang nakalipas. Minsan ang mga Kristiyano madaling makalimot. Kaya, grabe ang ginawang halimbawa ng ating mahal na Panginoon. Si Lazaro na naglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Sa hirap at ginhawa, hinaharap ang mga problema. Hindi tinatalikuran. Hindi umalis. Nagpatuloy. Bagamat siya na lamang kumakain ng mga mumo, mga nahuhulog sa dulang ng mayaman, nagpatuloy ng maglingkod sa mahal na Panginoon. Hindi iniinda ang kanyang sugat, ang kanyang karamdaman. Pari-pareho silang namatay, maminamahal. Ang mayaman ay nagdoon sa pagdurusa. Ngunit si Lazaro andoon sa sinapupunan ng mga Abraham. Nagbunga ang kanilang paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Sa atin, maminamahal, malapit na nating anihin. Malapit na tayo, maminamahal, sa dulo ng ating buhay, sa ating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Ito ang dapat titingnan ng mga anak ng Diyos. Hindi ang kahirapan, hindi ang mga problema, hindi yung araw-araw na talagang hirap tayo, hikahos.
Ang ating titingnan ay ang pangako ng ating mahal na Panginoon. Kaya tayo pumarito palagi tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo dahil ayaw natin maiwan sa kanyang muling pagbabalik. Gusto nating makatiyak na tayo magmana ng langit sama-sama sa salubong sa kanya pagdagit ng mga banal. Kaya mga minamahal, hallelujah. Sa ating mga beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook, sa ating mga beloved visitors, may 4 na reglamento ang kaligtasan. Kailangan mong malaman, kailangan nating malaman. Unang-una ay pananampalataya. Pangalawa ay pagsisisi. Pangatlo ay bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. At pang-apat ay bautismo sa Espiritu Santo. Tulad ng ating narinig sa umagang ito, nung kami maminamahal ay katulad ninyo, ngayon lang nakapakinig, ngayon lang nakapanood, at mga baguhan pa lamang sa paglilingkod sa malapit, nagpatuloy kami. Kaya naangkin namin ang mga pangako ng ating mahal na Panginoon hanggang sa kasalukuyan. Napakadali, napakatamis. Damhin ang presensya ng malapit. Napakadaling damhin. Lumuluha ka sa kagalakan. Dahil kapag naalaala mo ang kabutihan ng Diyos na ginawa niya sa iyong buhay. Dati-rati, ikaw ay wala ng puwang sa mundong ito. Ngunit kinhabagan ng ating mahal na Panginoon. Kaya kailangan natin maminamahal ang proof at ebidensya sa ministeryong ito. Galing kami sa iba't ibang klaseng pananampalataya. Ngunit wala kaming pagbabago doon. Puro salita. Wala sa gawa. Dito maminamahal, aming pinatunayan ang aming pananampalataya na may gawa. Dahil ang ating Diyos, nung aming tinanggap bilang aming tagapagligtas, Diyos at Hari ng aming buhay, kumilos siya sa amin. After baptism in the name of Jesus Christ, binago kaming lubos. Naalis ang mga bisyo, pinagaling ang aming makaramdaman, nilutas ang aming mga problema. Dahil sa pananampalatayang ito na may gawa, maminamahal, hindi puro salita na patunayan namin. Nanatili kami hanggang ngayon, kaya nag-aantay kami sa pagbabalik ng ating malapit. Gusto niyo sumama, maminamahal? Hindi po lahat ng tao ay anak ng Diyos. Sinabi po ng 1:12. Yaon lamang kumikilala kay Kristo. Sumampalataya kay Kristo. Tinanggap si Kristo ng kanyang tagapagligtas. Diyos at Hari ng kanyang buhay. Nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Tinanggap nila ang Espiritu Santo. Sila lamang ang pinangakuan ng malapangin na magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Nasa banal na kasulatan po lahat yan. Acts 2:38, be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of your sins. Ang bautismo ay immersion sa tubig, ilubog ka sa tubig. Hindi po sa mahalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Huwad na bautismo yan. Ang bautismo po, minamahal, ay in the name of Jesus. Acts 2:38, for the remission of your sins. So kinakailangan matanggap mo si Jesus, magpabautismo ka sa pangalan ni Jesus, tanggapin mo ang Espiritu Santo ng ating mahal na Panginoong Jesus. Pag yan sa'yo ay iyong makamit, isang tiyak na bagay, anong oras tutulog ang trumpeta? Sasama kang sasalubong sa ating malapit magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Itaas ang ating mga kanang kamay, maminamahal. Kung kayo po ay naniniwala, sumampalataya, itaas ang kanang kamay sa ating mga beloved visitors, ating kasama ngayon, sumunod kayo sa panalangin na aking babanggitin, sabi niyo, mahal na Panginoong Hesus, salamat sa Ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan. Ngayon ang araw, ang oras na narinig ko ang mabuting balita, naniniwala po ako, sumampalataya po ako, tunay kang Diyos, nagkatawang tao, namatay sa krus ng Kalbaryo, alang-alang sa aking kaligtasan. Narito ako, isang makasalanan. Tinatanggap kita. Kinikilala kitang aking Diyos. Hari ng aking buhay. Mahal na Panginoong Hesus, patawad po. Pumasok ka sa aking puso. Linisin mo ito ng banal na dugo bago sa krus ng Kalbaryo. Gawin pong tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Hesus na aking tinanggap. Ngayon magpakailanman. Amen and amen. Opo, mahal na Panginoon. Sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida, kabagan mo nagsitanggap sa iyo. Sa umagang ito, isulat ang kalimang pangalan sa aklat ng buhay din sa kalangitan. Gawin silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. At naway aming makapiling sila sa aming mga gawain.
hallelujah, sa buong Pilipinas, maging din sa ibayong dagat, marinig nila ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, aming dinadalangin ang lahat ng ito. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo maminamahal sa ating mga pangailangan. Tayo po, minamahal, ay magpapaabot sa ating mga pangailangan sa ating mahal na Panginoon. Manalangin tayo sa ating mga kahilingan. Ang sabi ng Biblia, ipahayag natin ang ating mga pangailangan, kahilingan sa ating mahal na Panginoon, dahil ang ating Diyos ay nakikinig sa magdamag na ating ginawa, maminamahal. Sabi ng ating mahal na Ebanghilista, 3 araw na kapangyarihan na ating nakakamit ngayon, at nakikinig ang ating mahal na Panginoon sa ating mga daing, anumang mga problema ninyo. Hallelujah, inyong mga karamdaman man, hallelujah, sa pangalan ni Jesus, sumampalataya kayo. Hallelujah, hallelujah, may kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Ito lang aming ginagawa, minamahal, ngunit sumaamin sa kahabangan lang ng ating Diyos na buhay. Nung amin siya makilala sa ministeryo itong sumaamin ang mga himala, ang kagalingan sa aming mga karamdaman. Kaya manalangin tayo, dakilang papagpala naming Diyos sa namin sa langit, patawad po sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamalit, mga pagkakasala. Narito kami, mahal na Panginoon, handang tumanggap ng masaganang pagpapala ayon sa iyong mga pangako. Ano mang aming nagawang mga pagkukulang, mga pagkakamali, mga pagkakasala, linisin mo kami, hugasan mo kami ng banal na dugo, bago sa krus sa Kalbaryo, banggitin ninyo ang mga karamdaman mo minamahal. Demons of cancer. Hallelujah, ipataw ang kanang kamay sa ulo, ang kaliwang kamay sa parte ng karamdaman. Hallelujah, diabetes, ubos sipon, lagnat. Hallelujah, sakit sa puso. Sa pangalan ni Jesus, pagkabaliw. Hallelujah, COVID-19. Sa pangalan ni Jesus, di mo ni kahirapan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Cast out in the mighty name of Jesus. Demons of incurable sickness, diseases. Hallelujah. Hallelujah, pagkabulag. Lay, hallelujah, sa pangalan ni Jesus, hallelujah, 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 gumaling kayo, hallelujah, gagaling ka sa pangalan ni Jesus. Complete healing and deliverance I pray right now, in the mighty name of Jesus. Di mo nyo kahirapan, cast out in Jesus' name. Be spiritually blessed in Jesus' name. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ipalakpak ang ating mga kamay, maminamahal. Iwagayway. Pasalamatan natin ang ating mahal na Panginoon. Thank you so much, Brother Jesus. Thank you so much, dear God. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Huwag mag-alinlangan, maminamahal. Habang nakataas sa ating dalawang kamay, tumalon tayo ng 3 beses sabay sigaw. Hallelujah. Praise the Lord. Bilang pasasalamat na atin ang inangkin. Naangkin na natin ang katugunan natin mong dalangin. Sabay-sabay tayo maminamahal. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. Thank you so much, my dear Jesus. Hallelujah! Praise the Lord.